Oras Pilipinas, alas 3:14 po sa estasyon kan GCGB. Saan ka nga nagdadangog sa GCGB? Anong estasyon mo? GCGB nga. Ala ko naman sa sarong lugar. Mr. Maceda, uy nga niya ko, Lola, kumusta? Kumusta ngayon ang GCGB? Ang nga ko, ayos man po ang GCGB ta. Ika nga niya, makarunong ka. Sabi sa kuya ni Lola, pero kanyang edad mo, 70 years old. Tangan niya ako 70 years old, sabi niya. Ika nga yan, maray ka nga yan na maging leader kibarang kibanwaan. Maray nga yan sa imong puso, nailing ko nga yan sa imong puso, pwede ka nga yan maging leader nin banwaan, buda maging public servant. Nga kung day man pa kumagana, ano yan nga ko ang pighiling mo po. Sabi niya, ang gabos nga ngayon, may pagkakataon, kung ka nga, gariman sa na ngayon nga bukasyon, kung ka nga apudan, ninmal na Diyos na ka na nga ang pinagtuturo na mag-service sa banuan, di ka man yun yung makasayo ma. Pero nga dapat nga yan siguraduhin mo, kung nagapod nga sa imo Diyos, siguraduhin mo ngayon na pag ika nga pigapudan kan mal na Diyos, siguraduhin mo ngayon siya talaga nagapod. Baka nga nagapod nga sa imo, baka uman nga sa mal na Diyos, baka nga so mga tao na nasa nasa kadikluman na nagsagin-sagin nga sindang nagsagin-sagin nga sindang mga tultul na tao. Pagyaong ka na nga dyan nga guguyudong ka nga sa impyerno. Yun na nga sabi ko nga niya ako, Pulola, bata baga pag nata daw pag nagiging elected official bako man gabos pag nagiging elected official nata daw tani ba nagakaigwang chicks Ronald nata daw yan nagakaigwang kasubago may nagbisita sa Moya digdi Shara din ang ribok-ribok ta istot ko nga yan Mr. Maceda sabi sa kuya ano nga niya ay nay ko nga yan barangay official ano na nga iya grabe hindi nga yan konsensya, kadakol nga kan matua. Sa kamaga, kadakol da kan matua. Kadakol da kan matua. Oh. Tapos nga niya ako sa barangay official, ay nga yan, oy. Ay man niya kimagi ni Boper, may yaon niya sa kabit niya. Nailing mo na. Chinismisan baga ko. Yaon niya pirmi sa kabit niya. Tapos nga, ay, siguro nga, gwapo-gwapo ka man niya kidit. Pero nga, daw ka nga niya sa buhok, nailing mo na. Grabe nga niya ako. Ata na nga niya, Mr. Maceda. Makauyam na nga niya. Parang kayo official nga niya. Diba? Ang kagawad nga, nakakakua. Diyan ito na, yan pang, ay, nako. Sabi ko nga niya ako, madambay sana. Bako, kaya magpara. Pero kaya talaga dapat siguro doon mo kung nag-apod sa imo talaga mga tugang sinyal nin mal na Diyos. Kaya apod talaga iyang kimal na Diyos. Baka nag-apod sa tuya, mga tugang, Jerome, sabi ka daw tabi ninoy na window kang aircon pa dumaan. Ibugtak mo sa 20. Bakit baka man ang nag-apod sa iyo? Baka man mal na Diyos. Baka si Taning ang nag-apod sa imo. Si Taning. Bako na dakula mong problema yan. Kaya tabi, dapat kita maging mapagmatsyag, maging mapanuri. Dapat tayo'y mapagmasid sa mga bagay-bagay na nagdadara sa tuya, mga tugang sa arong ka na bagay, di ba? Yan po ang sa tuya na inot na patatarangon niya na paghahapon. Ngunyan, sisay lamang po dyan sa inon may aram na bakalan ki surplus lamang na taillight ki auto. Sisay lamang kita dyan Sisay lamang po kita makabakal mga tugang kikuan. Ay, salbatan na ni na alat nga na po. Alat nga na tayo, screenshot ko na daw ini mapagalo na may igwa akong pigtatabangan na tao na mga kwan mangkuta, alat nga na. Tapusong ko lang ini tabi, alat nga na. May pigtabangan kaya kung makalawag sa scholarship tao ni. So, naghahanap na lugod. So, susumbitan kang scholarship, ta-approve na. So, estudyante, di pa nakasubmit kang requirements sa kabaga. O nga si Sarah, naghahanap ini ki scholarship. Naghahanap ini. Sino nga mapa-eskwela lamang sa kuya.
Sen nga niya ako ito pa eskwela akong gani nga sa akon lamang sa kung ano nga dyan, sa graduate school nga niya, ano. Ang gusto niya pati UST. Yugon mo niya. Kadiris mayo. Nga niya ako ni sa biyo ka na sana. Kaya takang niya akong supportaran ki Toro 200 lamang na pamasay oral daw. Yugon mo niya. Nagdumang kami sa bita no kasubago. Salbata na nakasibog sa auto ko sa poste. Di, sisay lamang po dyan sa Endoan may kwan, may aram na bakalan lamang ki surplus. Tamahalon kaya sa taillight na, ano yan, na brand new. Nagkadiris maya ako sa presyo, pero sa mga surplus na, igoda kaan. Kundi ang surplus baga Ronald, ingatan naman ang pagbakalta. Ano ba kang baka sinungkitan man sa... sa Banawi, baga nakulong ka na rin. Baka lamang ikaw diyang kinagantabay na may nagdadangog lamang na may aram kung kamo kung sinabi nagkakabakal ki tail light nin auto na mga dakol na mga surplus. Iyo po. Henry M, good afternoon, tabi, tama ka dyan. Uninganing kagawa digdi sa barangay mi. Hanggan ngunyan, dati anagom niya saro, ngunyan duwana, ay, yung nga napigataramta eh. Ha? Yung nga nang pigtataramta, buda, aram na daw ito nagkakagibo ba ya? Aram mo, ang pagiging babaero, Ronald, pwede ka kanatakyon sa puso. Ha? Ang pagiging babaero, ang pangbababa, stressful man yan. Di ba? Stressful man yan. Hindi ko alam kung nagigibo pa kita ka yan. Hello? Hello, Miguel. Yes? Yung baga sa may, sa may kaunan sa, sa may opisina kan ang probinsya, may ano dyan, may surplusan dyan. Ay, amigo, hali ako sa bago naman. Ay. Hali ako, diliwasan ako. Rinawasan ako bago. Sea oil. Ah? Sa may sea oil, sa Kabangan. Sea oil sa Kabangan. Ay, di Kabangan na ba yun? Sa may karani na sa Santa Ines. Ayoyo, sa may kataning kang gasolinahan. Ay, guwaman dyan. Okay. Anong migo pala ng brand ka na auto mo? Salbatana, itataram ko pala sa on the air. Basta, pick up, migo, pick up. Di, pag Pick up. kung wala kang migo sa Lazada, igwa. Lazada? Oo, kaya sa Shopee. Okay. Sige, hanapon ko, migo. Hanapon ko, Sige. Mas barato kayo naman, ade. Totoo daw yan. Ikaw man na, karambahan man, magiling ka kan mga review sa mga comment ba kan mga nakabakal na. Okay. Sige. Kumusta man sulatrasan mong puste? Tindugon. Salbatanang basketballan ito. Dahil lamang duminaking. Dahil lamang duminaking, migo. Madunungon. Dahil lamang duminaking. Okay. Salamat. Salamat. Ayun na. Thank you. Iguana kitang ide. Yung mananggadan, no. Nagagawa ka sa bago. Naghanap-hanap ako. Di man ako nailing mananggan. Sige daw ta. Baka lamang, makaburo barato lamang kita. Ang takot kaya magparabakal-bakal online ta. Sa online baga. Ayun niyo, 2,390. Uyog-uyogon mo 2,000. Pangyari sa map. Ni 19 na sana. Matong kainikon. Diyan makahusto. Takot magparabakal-bakal kaya sa kwan. Sa sa mga online. Baka mawantay mo. Diba? Baka mawantay mo. Iba man ang pag-uli, mapagalon. Ay gumananggad ki mga barato mananggad Gumananggad ki mga bararato. Online mananggad. The best man iyon na ini on Python ta. Paano pagpili kayo ni right side, left side? Bueno. Sige, bueno. Taban sa tuyang mahiwagang tanog, manaulamang kitang ngunyan kilod, ngunyan na hapon, tatotod na sa tuya na mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Ay, Ate Shara, inot mo daw tabi ini may meeting ako sa June 18, 9 a.m. Yan. Sa El Palacio. O yan baga sa likod ng kan katedral.
June 18, 9 a.m. El Palacio, may convergence sa mga tungkol sa Aleco. Mag-attend akong meeting, ha? Paglingawin eh. Buda ika, magibakas ako. Taduman ako sa meeting, dumang ka sa Angel's Pizza. Iyo. Dumang ka sa Angel's Pizza, magalat sa kuya. Iba mo si Tokayo. Si Tokayo baga? Hello? BP, Yes. dapat sabihin mo kung ano ang brand kang auto mo. Tamadaliyon mo na yan. Na kung nagabang kan sa imo, nagadanog sigurado. Pero dapat, aram kung ano ang brand. Gari man maray man assustion mo, de. Gari mo sa nabaga, BP, so, kay puan mo yung cellphone. Oo. Sabihin mo kung Huawei. After 1 hour, may maapod na kan sa imo. May dala ng Huawei. Yung man Sabi nga. yan, BP. Na kung tayo aram kung ano yung sa auto mo, dahil man makakot. Ano maro to kang may mga pag may dumigi sa kuya tulos tapos burubit-bit na so right kantay light. Yeah, Taon-taon bigo. Kasi, Pagkaagami ko may nag-public service ako, re. Sila mga nakapurot nga dyan nga ki right side kantay light kan auto ko. hindi ka naman tuga. Ang importante, okay na sa auto mo. Bako latoson na. Sige, BP. Sige, amigo. Salamat. Sarawayo na. Amigo ko na. Thank you, amigo. Bogs. Yan. Alright. Unit abang tanog. Mano sa mga samnutang ko niya na hapon. Lat ko na hang. Tang. Ano nga niyan sa tuya na samno ko niya na hapon? Ang sa tuyang tataramon ko niyan po palan, saha. Saha. Yan. Aram mo, Jerome, ang saha? Gusto sabihin? Di mo aram? Nailing mo na kaya daw. Yan si Teacher Shara. Anong aram? Teacher Shara, aram mo ang saha? Aram mo? Tatao si Shara. Tinuruan dito kayo. Ay karonan. Ang sabihin kan saha. Yan. Gusto saha da sa plants. Very good man ini. Sa plants. Saha. Sabihon, mga tugang. Hello? Hello, good afternoon, sir. Ay, pakipaloy-loy tabi kang radyo. Nag-feedback, madam. Ano po ito? Ibig sabihin kang saha, araw magkakang tinanong, Aha. halimbawa, natong magkasa, bagaya. Iyo sugari. Minatubo sa kataning kan pinakapuon. Oh, minaga ko lang tinanong. Ano po ka ito? Saha. Opo. Ang tao, may saha man. Daimon. Di ba? Yan baga na, batag, di ba? Batag. May saha. Yan, di ba? Salamat tabi, madam. Di ba? Ayan. Ayun. Kung ika ngaya nasa saha, mag-inom kang tubig. Saha, gusto sabihon, mga tugang is banana sapling. Sa tinanom talaga nga, natong, may minatubo sa gili nga podkan saha. Butong, bambo. May minatubo sa gili, itong bamboo shoot baga. Inapid pa para kaunta na bamboo shoot. Minatubo siya sa gilid kampuon ang apodkan saha. Anything, mga tugang na tuminubo hali sa kataning sirarom kang daga, sa katana, kapareho kaiyan ang apodkaan saha. Yan. Pero may mga pananumpong dahil man nagsasaha, alimbawa, mga kahoy. Di ba nga pon kilang ka, dahil man nagsasaha iyan. Mga nara trees, mga kahoy, dahil man tabi nagsasaha. Ang mga nagsasaha nga batag, abaka. Ang pinya, dahil man nagsasaha ang pinya Natong, ano pan mga nagsasaha? Tabi, dakul, mga tugang na mga nagsasaha, di ba? Meaning tabi, iyan mga tugang ang sa tuyang tataramon, ngunya na hapon, saha. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Nagtubo, mga tugang sa pinakapuon kan, tinanom. Yan. Okay, sige, tingnan natin. Sir, so kahoy, supang. Ang supang po, arog kayo na pagkasabot ko ha. Pag ang kahoy pinutol mo, may minatubo ang apodkaan, supang. Very good man in listener ta. Uyan bagang kalunggay, pirang bis ko napiputol ang kalunggay duman sarang. Kalunggay putulon mo sa pinakapuon. May mina tubo
Ang apod ka ang tabi, Jerome, supang. Yan. Nagsupang ngaya. Iyan tabi ko sabihin kaya. Mga, another word is supang. Yung mananggad, adi, nagsupang. It can be apply also mga tugang sa natong, so ano man na bagay. Iyan baga na paroy, putulon mo ang paroy, may minasupang. Kaya lang, ang bunga niya, bako na masyadong makusog. Saha kan abaka, tinanom. Yan, tama. Very good ka. Another term po, sir, ay suli. Yung mananggad, adi. Nagsuli. Saan nga nang suli makukuha? Suli. Pigamitan magkuton bad siya na di. Pagpigamitan kikuton bad siya na suli. Igamitan na kuton bad sa suli. Napulahon nga ang suli mo. Pero sa totoo lang, then dapat biga para hali ang wax, earwax. Then pigahali. Suli. Tama ini na texter ta, suli. Dakulong pala na di. Saha, suli, supang, suhi, suhi, nagsuhi. Ano ni si Sarah? May kauron ni Edwin ni Peralta ini. Di ba na no? Ang mga kauron ni Edwin, araw kayo mga mentalidad. Oh. Pag nagbagal ka nga sir sa tindahan, may suli pa. Kondo tonta ka dyan, tsara. Pero nga yung suli ko. Ano na, Jerome? Nakaako na, Jerome. Nakaako na. Alright. So, very good. Okay. Tita Marie Honrado, ano po need mo? Taillight? Ano daw po ang car mo? Sabi ni Rico. I-text mo ako ini. Di ko itaramta, masabi ka, 2018 model. Aha. Tama, bakal ako talaga. Pero so, gusto ko, barato kaya ka ng kuhan, dahil man kaya kayo pang kibrand nyo. Ay, pangyayari dahil pa akong load, naubos pa sa load ko, Tita Marie, tato na po ta. Dahil palang kilod ini na smart ko, napig-text mo. Dahil ko itaram. I-text ko na sa po to, Tita Marie, ha? Boss Rico, maray na hapon tabi sa imo, ha? Good afternoon po. What is the meaning of supang? Supang, shoot, sprout. Iyo baga di. O yung bagang mango, ano nga pudkaan? Ano ito? Supi kakaon baga? Ano nga pudkaan? Munggo, sprouted munggo. Yan, di ba? Pag hinalian mo yung R, spout. Diba ang meaning po kaya? Di ba? Bad, supang. Very good. Thank you po, madam. Yan. Di ba? O, harong tabi kaya ng satuyang mga Tita Marie, text ko tabi sa mo doon tao. Taga na po ki surplus na, surplus. Yan. Okay. Tayo yan ang pinaka-the best. Mas mari ang surplus ta, original. Magayon po yan. Alat ngo na. Ano na nga ni Sugibon ta? Okay na po kita. Mga tugang sa tuyang tataramon ngunya na hapon. Dili po sa DCGB. Ay baka di pwede ko ining isen sa Simto. Alam ko na, ha? Good afternoon po, Henry M. Sa Ligaw, igwa po kayan. Tita Marie, ginamit ko tabi sa imo sa number ko na Globe na saro. So 0966 2030066. Yan. 2030036. Yan. Ginamit ko po sa imo. Okay. Alright. Henry M, salamat po sa mga informasyon mo. Ngunyang ko lang, sa paroy po nga podkan sa ringsing. Yan. Matibayon yung listener ta. Sa paroy ang apod po kaan sa ringsing. Saringsing. Nagsaringsing. Kaya minabungaan sa radit sa nata. Kaya ito pigabantayan miyan sa bulod sa rice field. Arag tabikan. Saringsing. Okay na?
O sige. Hello, good afternoon. All right. Good afternoon. Okay na to. Okay na tayo. Dito na kita sa mga samnuta sa pagkabuhay nin tao sa Satuya Tabi na programa. Maigwa kung magayon ng gutang idiskutir sa Indo tungkol mga tugay na nga so pinadala sa kuya digdi na ano ini na pilitang samno sa pagkabuhay na wala luay na nga. Binasa ko na ito Binasa ko na ito tungkol sa One tabi, malang ha. One. Mading Angelic yang bao. Maray na hapon tabi sa imo. Natangay palita, madita, magayon ang boses mo niyan. Guminamit kaya kayo ng mikrofon naming saro. Hindi kaya ang microphone mina. Anap brand po is Autovox. Dati pigagamit ko itong sarong mikropono na salit sa nata. Kuan kaya madi, pigi-speakerphone ko ang sa kuyang cellphone pag nag-aarapod sa listeners. Didong to ko naman sa diri kong microphone. Kung anong pigagamit kong saro, ini, na mic na ini, gabosin ang general microphone ini. Kaya rakon man kan cellphone ko kung idudong to ko digdi sa mga sinyales na ikatabi pigaapod na top quality person according to psychology. Yan. Mga sinyales na ikadatabi mga tugang di kalidad na tao ay gari ni-diskuter ko na ini iyo din-diskuter ayo na garo iyo na din-diskuter ko na palan ini o madam so pinadara mo sa kuya yo tama din-diskuter na kana sa Singapore ako din-diskuter ko alat ngo na wala na garong yaday ka may tataram mo yan gari mga ya gari wala ka man ngayon yan ki pigpreparar one la one ha one A psychologist shares love's 3 most important check-in questions. Check-in questions. Sabutong ito daw kung nagkimaray ini. Mga tugang ta. Magayon na may mga bagay-bagay kita na pwedeng pag-ururunan. Tabi digdi po sa Unida tabi ang 3 relationships revitalizing questions you should ask each other according to research. Dapat palan adi. Romantic relationships okay. Sige. Adalan tam de ko na review ni. Sorry po, de ko na review Paribasa. To concentrate kaya ako naman sa kwa. Good afternoon tabi madi. Okay. Sabi kan sa tuyang topic ko niyan. Igoda tabi kitulong hapot na dapat ang adalan mga tugang according to research nan sa imong partner makaka-cope out sa imo. Number 1. Sige. Saga na po ta. Hindi ko naadalan. Di ba mampalanso? Sorry na. Hindi ko naadalan. Pangyari sa mga abaka. Saga na lang ini. Saga. Tadalang kimaray ha. Tabay, magayon ito na pag-history. Alright, now. Ni natabayan sa tuya na mga samno, sa nakuan, mga mataw kitang ngunyang kilod. Biyo palagod. Pero bago yan, mga tugang naluntang yan, ang mga helang kang atay, di ka ngayang preparasyon mo yan, di ngayang kabugtakan ika. Ni na madali lang. Ang mga helang kang atay, arog tabi kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan
sobrang Panginoon nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago asin tanganing magmang atay kay po nasabayan po nin protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali serve natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule o oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay. Mamanaw gitangon yan ki 100 pesos para po sa mahiwagang tanog. Unay po sa tuyang mahiwagang tanog. Lago po nindo. 100 pesos. Lahat nga na tagamitan takaining saro na mikroponong mas sensitibo. Yan. Dagogon po nindo. Okay. Sa kuan. Ulit. Nadadabog tabi, Ronald? Klarado man. Ulit. Yan. Okay? Yan tabi ang mahiwagang tanog. 0928-777-5548 0966-203-0034. Sir, advantage and disadvantage of AI, topic mo na lang. Iyo po, may research ako ka na AI, kundi dapat po, medyo dakol-dakol ang baterya taga yan. Pakitabangan nindo ini mga drive ta dukot kang pulisin da ang parada 7. Dahil ko masabutan ini. Good afternoon. Naludan mo na tabi ni iso kwanta, Syara. Sabi paludan ko, Syara. Syara, sululudan. Buta na tabi, Syara. Pipaludan ko sa imo, kay Adrian. Naludan mo na? Sungo niyan? Yun na. O, sige. Okay, thank you. Hello, good afternoon. Good afternoon po, Sir Henry. Opo. Sabi ako. Yes. Power window. Power window. Power window kay auto. Power window kay auto. Opo, bintana. Ang simbag bukaan pa de, ang premium mo 50 sa pesos na takulang. Paliwanagi kimplito Aranina. Aranin ako di, ang simbag mo pwedeng tawan ta ka sa naki 50 pesos. Ang power window migo, dahil man nagtatanog. Nasabutan mo? Iyo raya, Sir Henry. Ha? Yeah, tingko ko siyang auto ko gani parehas ang tanong eh. Kaya nga, anong pigigi? Explicar mo kung anong pigigibo mo sa auto mo para sa tumanog. Pag sinabi mong power window, dahil man po siya nagtatanong. Pero pag inupuan mo siya, matanog siya. Explican mo kung nata nagtanog. Sige daw. Nagtitesting man nga. Nagtitesting. Kaya nga ni, ang power window na simbag, 50% correct? Iyo. Yes. Ang nadadangog ko sa imo pare, kwan yan, hazard, ano ito, hazard, di ba? O paano na? Ano na? Wala na. Dem premium mo sa lapi. O, i-text mo. I-text mo ang number mo ta. Tawan ta kay 50 pesos na load, iyo. Iyo. Kaya po, Sir Henry, taon mo tayo, basay ba na lang. Sige, okay. Salamat, Pigo. Salamat. Tama siya. Ang simbag niya, 50% correct. Power window nin sasakyan. Anong ginibo mo? Nata nagtanog sa power window?
bawal da po mag-grocery sa ang Parada City, pigdada ko po. Sen man. Hello? Hello po. Yes? Masimbang po ako. Sige po. Pangaran po? Tindelo po. Sige na po. Taga saan ka? Kamalig po. Kamalig. Sige po. Anong simbag? So, sa window po ng sasakyan. Tapos? Pipindot po, pataas pa baba. Tapos? Kaya po nagtutulog. Kulang? Power window. Kulang po. 50% ang simbag mong tama. Naman. Oho, kulang. Dawag mo kimaray ha. Uliton ko ha. Iyo. Sige po. Uliton mo. Uliton ko. One. Dawagan nindo kimaray. Dawagan nindo kimaray. Uni po Ayan. May separate siyang tanog. Matibayon ba itong ilutang paradangog na pigtesting niya sa auto niya? Ano na po? Biyo po, Sir Henry, tiga ano sa radyo sa taliho ko para madinig ko. Paano nga ni? Ang load mo 50 pesos sana. Ano po sa window para po magtaas so salamin tapos pababa. Iyo nga ni, tama ka dyan. 50% sana na simbag mo. Pareho ka ito naapod kan sa kuyang sarong cooler. Iya po. Opo, pati po. Gusto mong 50 sa unload mo? Kompleton man simbag mo. Kompletuhan ko na lang po. Sige, okay. Sige po. Thank you. Yan. Partly correct po ito na power window. Nagtaas, nagbaba. Ikaw pang tanog na separado. At least nga mading Angeli dyan sa kanong mading Angeli. Tisigon mo tabi na auto kan sa imong kan sa imong Terra. Nissan Terra mo tabi madi. Testingon mo. Kung ano nadangog mo. Haba. Magkukuha na. Okay na po, Sir Hen. Salamat sa load. One. Nadali kan sa kuya. Palibasa ini. Uyog-uyogon mo an. Naka-analyze kang sitwasyon. So, sa amigo kong huwes. Di ba? One ang tama. Hello? Hello sir, good afternoon. Good afternoon, kagawan. Uy, nabusisan ta ka. Sir, bukasan sa pinto. Tapos sumaki na iling so pagpatwas kang Pigpatras. Sala bigo. Sala bigo. Uy, long time no hair kagawad Salamat taon sa imo. Hindi man ako sir nagmumonitor sa imo kaya lang dahil lang ako nag-ano. Oy. Pero kang mo. Mabuhay ang taga barangay 17 ka ba yan 17 po. Kagawad ka ngunyan giraray? Kagawad ka ngunyan? Man po ako sir naglansal. Aday ka nagdalagan? Pengalo. Sa masunod naman? Po? Magturutubero ka na sana? Muna? Nauna po sir sa sa Capitol. Ayo. Okay pare. Salamat taon kagawad bon. Okay sir. Salamat Okay, po. thank you. Thank you. Unin sa kuyang amigo, nag-text. Ay, nang eksaktong simbag. Binuksan sa power window. Ay, hello, Madi. Power window na nagtaas and nagbaba. Tapos nag-uuran. Ina eksaktong simbag, Ronald. Nag-uuran, Ronald. Hello, Madi. Hello? Madi? Hello? Yes. Madi. Exact ata na. Power window na pigtas baba tapos nag-uuran. Itong tanog na ito nasa na bago mag-toot so garin nagkuhan power window. Tanog po ito kiuran sa luwas kantinampo.
Pig open and close o pig taas baba na power window tapos nag-uuran. Now, alangan man na tawanan ko si Judge load na 100 pesos. Nagigibo niya kaya, dublong ko ngayon tabi migo, ako ma-premium naman. Pade, nata sa kong auto, ibang tanog. So, tanog pa dito ka na auto ko, pade? Paano pa auto mo, pade? Estrada, an auto mo kaya? Montero? Montero ang auto mo eh. Ibang tanog kan power window. Ibang tanog kang power window kan sa imong Montero. Ako baga, iba man. Di ba? Pare. Iba pala sa tanong. Good afternoon sa sakuyang amigo. Judge Jason. First name sa Judge Jason. Yan. Thank you, bossing. Ano? Judge, kasi ito sulod sa, sisyan taon ng takilod ka ini. Tabi, text mo daw tabi ako. Sisyan tabi ang taon ng takilod. May gusto kang taon ng kilod na tawo, ipurod mo sa kuso number. Padarhan takilod. Ngayon, di ba, may kamidbid ka, kasambahay, o ngayon. Kung ising dyan, sa neighbor mo, kung mo sa number, ipadara ko tabi sa load. Hello? Hello? BPN. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Padubluan mo, patripluan mo kay Judge. Bistado mo si Judge? Bistado mo? Mura din yan. May matibay ini. Oo. Ipatripli ko pala. Oh, patripluan mo. Di, sabi ko nga ni, kaya siyang kamidbid na papadarahan niya kilod. I-text niya sa kuya. Tapadarahan ko kilod. Malay mo. Arog baga sa imo. Dakulong ka man na midbid, di ba? Oh, pagkumba ko ito kay Judge. Ito ako Kaya nga ni arog nga sa imo baga, dakulong ka kamidbid. Pwedeng mga number nagkasaray mo. Itaw mo sa ko, tapadarahan ko kilod. Arog ka. Nasa imo. Ako migo, tama ko sala. Ha? Okay. Bye-bye. Okay. Pangyayari sa maabaka. Okay na? Windshield washer, as I. Window car with electric power and tawag power window. Okay. Okay na po. Okay na? O sige. Okay na. Magbabalik ang programa. Sabi ka texter ta. Okay. Hi kay Chelsea Andrea Rodenas. Oy, wow. Hi Chelsea. Good afternoon. Chelsea, ang Chelsea mga pangaran, mga magayon. Chelsea Rodenas. Yan. Good afternoon, tabi. Hi Chelsea. Regards ka from Tito Henry. Yan. Okay. Ate Chelsea Rodenas. Yan. Good afternoon po. Siguro lubusin ni sa ina. Ade. Kiro lubos sa mami niya ini Chelsea Andrea Rodenas. Sigurado ako mabuhok ini. Karay nga dyan, Migo. Okay. O Shara, may pinurwad ako sa imong number, tabi, paludan mo dumag, 100 pesos. Iyo. Yun na. Yun na sa number mo, sa cellphone number mo. Okay ya. Matao man nga niya ako ki 500 na papiyembro, bahala ka na magpa ako. O sige, saga naman. Ayan ha. Ano mo na? Sa kuyang amigo, si Judge Jason Rodenas, matao siya ki 500 pesos. Yan, pampremyo. Bahala ka naman nga magpaukod. Yan, di ba? Sa agan haputa, duman sa anhapot na programa, ano ang dain ng pakinabang pag-anyog tumbana? Analisa na daw tabi, Jerome. Pag anyog tumbana, ang buong nyog tumbana, ano nang party niya, anday pakinabang. Di ba? Ayan ha, ayan. Duwang kita makuha sa pampremyo ni Judge Jason. Good afternoon, bossing. Amigo. Opera nga ni Supreme
yung pokod. Arin, Sumo niyan. 100 pesos. O, bakong sobra pang triple. Times 5 nga ni. Ikaw gari. Ako ko ta, question ko, mga 10 Sarabayon ka. Ayun na, di. Di mo talaga si Jan. Di ba, ako rin madbid ko ang pagkatao kayo. Maugmay ng tao. Ang malas lalo na si Doktor. Si Pali. Iyo si Dr. Rodena. Yung mga dyan sa may Ibalong Medical Center. Oo. Mga maray na mga kwan. Mga tao. Maray ka uron. Ora gito. Panihon mo si Doktor? Oo. Talaga? Ninong ito nga ko. Ninong Kasal. okay. Okay. Ninong kanaki mo sa kasal. Ari sumatoa mo? Siyempre. Sabon niya. Aray na masuwa. Sabon. Mapunde ako dyan Aray doon na sa... matuwa. Ha? Aray na matuwa. Yung anong hapot ko sa iyo. Sige. Okay, sige. Sarawayo nini. O sige, o sa agad ako maggadog. Tayo akong paukuduman. Ha? Morning program ta. Gcash. Kasi Shara, may Gcash ka? Gwa kang Gcash? Pwede iyon isang tariging number. Malawag sa'yo mo sa 500 pesos. Pwede. May mabot sa'yo mo na 500 pesos. Pwede. Iyon sa pangload ta. Pampremyo ta, ha? So, Gcash mo. O, type mo digdi sa number mo digdi. Dumigdi ako doon. Para healing ako ni Shara. Kuduton ko ini. Para healing ako ko ini. Ay, toy ako gimaray ni Shara. Ano nang ako dito ako ngayon sa Gcash ko. So, Gcash mo ni ipanaw mo, tamalay magawag yung mga 5,000, 6,000. Type mo dyan. Akala ko sa'yo broadcast. Hindi pag-broadcast. Ikadaw na. Sus ko. Hindi ko i-broadcast. Delikado. Malay mo, pag broadcast magpadala ito si Dodski mga 10,000. Pang tuition nga sa graduate studies. Alright. Bueno. Mga to. Ma-commercial muna kita. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, spiksin mo na. Opo. Arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, pagkaon po yan ng mga darakan, sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung di ka mo magbabago, asin tanganing magmang atay, kay po nasabayan ng proteksyon Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para sa lulus ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral do na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugol, mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liverade sa pagpugol kan paghubag kaining. May bisyo manawara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay ang Liverade Silimarin Capsule na bakal sa mga piling butika nationwide. Okay. O bueno. Diyan na po dyan, Busing, Judge Jason. So sa imong number. Yun ay nakasend na ni Ate Shara. Yun ano? Okay. Alright. Ako kaya, di akong Gcash. Ay ako tabi ATM. Tabi. May ATM ka, Shara? Igwa ang ATM ano? Pag ATM ka, Dracula, pero mga Gcash, mga 100, 200, 500. Alright, obay naman paaram na kita. Ang mga bareta, kaya magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, aski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog.
the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Topel Family of Naga City, DZGB AM, and 97.1 OKFM. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albayis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry, pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB. Sige, balik kita mga tugang sa programa alas 9 na, alas 4 na po, usaga na lang. So, iba tatabi na mga samno sa pagkabuhay, nintawo, digdi po mga tugang sa tuya na programa sa DCGB. Okay, bueno, paano na, ano na, oras ni peligro na, mga tugang an sa tuya, tabi, maparam na kita ta, saga naman. Salamat tunonon sa pagantabay sa programang Pinky On. Kung yan ang pagkahapon in Martes, Pitsa 11 kan Hunyo, mga tugang kita makaugmahon. Kita po ng mga parantabay, digdi po sa DCGB Radio. Ako tabi minasaludar sa Endo na nakatutok sa programang inio. Salamat tunonon sa panahon ng pagsuporta sa tuyang programa. Kung yan ang pagkahapon, magin sa mga nakatutok pa. Sa iba pang platform kan DCGB, alagad mga tugang sa mga nasa radyo makaugmahon baga. Siring man mga tugang sa agatabi, Hunyo 12, Philippine Independence Day, sana po malaya na kita. Sana po malaya na sa tuyang sitwasyon, kaya mga tugang kitang gigibuhon kung anong maraytabi sa pagkatao kan mga tao na mga kinaabanon. Malaya kita sa mga ibang-bagay na dapat ilingonin, huli na ngani mga tugang kan magibo-gibo kan mga tao na may marumpot na mga kaisipan. Mga tao ng pag-iisip, mga tugang pasiring sa kadikluman, kaya dapat sa tuyang iwasan. Iwasan tan mga tao na pirming negatibo, kung kaya mga tugang para kita magasin. So, dubang kita sa positibo, tanganing wag makitang gayo sa pag-abot kan ngapit na panahon na sa tuyang bunuaan magiging matiwasay asin libre sa ano man na peligro. Salamat kan sa ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea